50 katuday seedings naman po ang itinanim ng mga barangay nutrition scholars sa sitio Babanga, Barangay Bamban, Infanta, Pangasinan bilang bahagi po ng pagdiriwang ng ika-52 Nutrition Month. Itinanim ng mga punla sa landfill area at mga bahaging kulang o walang puno para makatulong sa rehabilitasyon ng mga bakasyon. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Dagupan City, bumaba ang reading profession. Ang pangangalaga sa kaligtasan at pagsasulong ng wastong nutrisyon dahil mataas umano ang nutritional value ng katuday at maaaring magsilbing karagtagan at mga pagkukunan ng masustansyang pagkain. Naging katuwang sa naturang tree planting activity ang Municipal Environment and Natural Resources Officer Mendro sa koordinasyon ng pagsasagawa ng programa. IFM News. IFM News. IFM News.